Hi guys! Welcome back to my channel. Ang lulutuin natin ngayon ay sarsiadong isda. Sana magustuhan nyo ang reseping ito. Tara, umpisahan na nating lutuin. Ang gagamitin kong isda ay talakitok. Pero pwede rin kayong gumamit ng ibang isda. Tulad ng tilapia, pompano, pwede din ang cream Dory fillet. Nalagyan ko na ng asin ang talakitok at nagpapainit na rin ako ng pan. Nilagyan ko na ito ng mantika para uminit na siya. Dapat mainit na mainit ang pan para hindi didikit ang isda. Ayan, mainit na ang pan at ang mantika. Ilagay na natin ang isda. Ay, hindi kasya ang isda. Isa na lang ang muna ang iprito natin. Kapag na-experience nyo na parang ganito, bumabaluktot ang isda, isa lang ang pwedeng gawin nyo. Gupit-gupitin nyo ang balat ng isda. Gawin nyo rin ito sa kabilang side. Ayan, nag-flat na siya, di ba? Iset nyo lang sa medium heat ang apoy ng kalan. Gusto nating medyo light brown lang siya pero hindi tostado. Magiging matigas kasi kung sobrang tostado ang isda. Hayaan nyo lang maluto ang isda bago nyo ito baliktarin para hindi siya madurog. Okay na ito guys, luto na ang isda. I-drain nyo na lang mabuti para hindi mamantika ang isda. I-set aside muna natin ang mga isda. Ihanda naman natin ang mga kailangan para sa sarsiado sauce. Garlic, big onion, tomatoes, kailangan din natin ng tomato sauce. Konting spring onions, dalawang piraso ng itlog na medyo beaten na, konting patis para pangpalasa, at ground black pepper. Sa isang pan, maglagay ng konting oil. At pag mainit na ang pan, pwede na nating ilagay ang garlic. At kapag nag-light brown na ang garlic, pwede na nating isunod ang onion. Halu-haluin hanggang sa maging transparent ang onion. Then, pwede na nating ilagay ang tomato.
Ilagay lang sa low-medium heat ang apoy. Igisa nyo lang mabuti ang onion and tomato. Then, pwede na rin ilagay ang patis. Halu-haluin lang para maggisang mabuti ang mga iginigisa natin. Pwede na rin maglagay ng black pepper. Maglalagay na rin tayo ng tubig para hindi masyadong dry ang sauce. Pwede na rin natin ilagay ang tomato sauce. Pwede nyo na rin tikman kung merong kulang na seasoning. Nagdagdag pa ako ng konting tomato sauce. Para mabalance ang asim ng tomato and tomato sauce, maglagay tayo ng konting sugar. Kung gusto nyo medyo mas masabaw, pwede pa rin magdagdag ng tubig. Ilalagay ko na rin ang spring onions. Magtitira ako para pang toppings mamaya. Pwede na rin ilagay ang beaten eggs. Naka-low fire lang tayo ngayon. Pagkalagay ng itlog, huwag niyo muna itong haluin agad para medyo buo-buo ang eggs. After a few moments, pwede nang medyo haluin ang sauce. Gently nyo lang haluin para hindi madurog ang itlog. Then, ilagay na natin ang pritong isda. Isang prito lang na isda ang inilagay ko kasi konti lang ang lumabas sa sauce. Palibalik na rin ang isda para both sides ay merong sauce. Pwede na nating iserve ang sarsiadong isda. Thanks for watching, guys!